Ayan na. Maglakad yan dapat sa akin na yan. Tara, tara. Pabili sa akin. Wala matismis. Oh, mamaya na, tara na, tara na. Ayan, si Tita May, si Nanay. Papalitan. Diyan na, sila Tita May. Medyo mabagal lang maglakad si Nanay. Yan. At magta-tricycle muna kami pa munisipyo. Nandun yung sundo. Sila Nanay. Sila Nanay, Mirna. Yan na lang, sakyan. Ha? Parinig. Sige po, tara. Nanay, po ka dyan, Nay. Oh. Yun. Ikaw, Tita May. Ay, ori, Tita May. Ay, Tito Ding na mag-ano kay Nanay, oh. Oh, Nay, tingin ka rito, Nay. Oh. Eh, si Nanay, dito na kami. Ayan, oh. Dito na kami sa loob. So, yan, si Nanay at waiting kami, no? Para sa check-up. Nice, Tita May. Grabe, ang ganda pala. First time kong makapasok po dito sa St. Luke's. Sobrang gandang hospital. Mga kabiyaya, mga kuwela at isang mabiyayang araw sa ating lahat. So, bali pahapon na po ngayon, no? At may super good news na matagal ko na rin na gustong mangyari to, no, sa lola ko. So, syempre, abangan nyo dito sa video kung ano ba yon, no? So, kakatawag lang po kasi ni Mamita Nene, no? So, bali basta hindi ko alam kung paano good news sasabihin ko sa inyo. Sobra lang ako natutuwa kasi ang tagal ko ng pangarap to sa lola ko tsaka sa tiyahin ko. So bali bukas mismo is mangyayari na. So puntahan natin si Nanay ngayon, no. So yun po, mega love shoutout sa lahat ng mga kabiyaya natin yan, mga supporters and mga mamis natin. Yan, at hindi ko na kayo maisa-isa at puntahan ko na si Nanay kasi excited na kung anong reaction, kung anong magiging reaction niya sa good news na ibabalita ko sa kanya. So tara, puntahan na natin. Nandito na sila Tita Rosel, yan, nakumpleto na. Hindi pa pala kumpleto yan, no? May mga ano pa. So, yun, nanalo po kayo ng isang camellia home. Ano nga yun? Nanalo ko na kami ng pamilya kung doon ako titira. Wow! Doon ka na lang titira, Tamay, pag may camellia home na tayo. Yan. So, nandyan si Tita Rosel, kakauwi lang galing hospital. Dinala niya yung kanyang apo, na pamangking ko, si Simon, di ba? Yan. Tapos Tita Manini, asawa ng Tito Oslig Ibarra, si Mama, si Tita Karen, Tito Ding, si Tita May, yung tiyahin ko, tsaka si Nanay. So, yun. Bali, kanina may tumawag sa akin na isang butihin na sponsor. At ayun, ano bang paano ko ba sasabihin? Sabihin mo na. Bibili niya tong bahay natin. Tapos alis na tayo rito lahat. Joke lang. Ano? Bad juice yun. Hindi naman good juice yun. Joke lang yan, joke lang. So yun, bali ganito. So nag-usap na kami. Yan, at shoutout po pala bago lahat, shoutout kay Mamita Nene. Yan, kay Mamita Nene. So yun, ang mangyayari bukas ng umaga ay ipapa-check up si Nanay at si Tita May sa St. Luke's, no? St. Luke's, ha? So bukas ng umaga po yun. Ipapa-check up yung mata ni Nanay, tapos yung tenga, tapos yung sa epilepsy ni Tita May. Yan. Ayun yung mangyayari bukas. Kaya kailangan ko na makakasama isa bukas na pwedeng yan, si Tito Ding. So nag-leave na lang. Tama ba, nag-leave? Nag-leave muna. Oh.
So, kanina kausap ko kasi siya. So, naka-set up na bukas ng mga siguro mga 6 nandito na sila. Susunduin kami. Oo, so tayo kaya sila na susunduin pa sila nanay. So bali yung sponsor rin is yung dapat yung aampon kay Mark sa sa anak ni Ate Maricel. Kaso may mga nangyari ng at wala na rin sa poder ko si Mark. So bali cancel na. Ewan ko, pinipilit ko pa si Janjan kung gusto niya kasi pag-aaralin nga. Oo. At magiging kahit hanggang pag-college or ano pa nila, yung nga sabi sa akin. So ngayon, napanood niya yung video ni nanay. So sabi niya, ang gagawin, yung Geto J, bukas, papupuntahin ko dyan yung driver ko. So susunduin kayo kasama si Mamita Nene. At ipapacheck up sa St. Luke si nanay tas si Tita May. Ayun. Check up si Memay. So para kasi mamaya na kayo magmarites. para daw kasi syempre kapag hindi naman sa pero may mga ospital kasi na hindi talaga 100% yung binibigay na resulta. Hindi katulad ng ganyan, private ang St. Luke, di ba? Oo. Kaya yun. Kaya kung i-check up lahat nung kay nanay, kay Tita May, para na yung gamot katulad yan sa epilepsy ni Tita May, para hindi na siya sinusumpong ng ganyan. Kasi ngayon, yung matagal nang hinihiling ni nanay yung Mata, sa mata mo. Ay, binigay na sa'yo. Papagamot ko yung mata mo. Nanay! Nanay! Ipapacheck up na yung mata mo. Ipapacheck up na yung mata mo. Yung mata. Ipapacheck up bukas. Nahirapan na ako. Oh, tapos yung yung tenga mo. Yung tenga mo, tas yung mata mo, papacheck up bukas. Ang sakit ang mata. Sino si Marlena? Hindi, iba to, iba. Iba yun, iba. Iba, si Mamita Nene. Mamita Nene daw. Ha? Mamita Nene. Mamita Nene. Mami Nene. Mamita Nene. Thank you po. Sigawan po di. Sinapanood niya yung video mo na. So sabi niya kasi sa akin, sabi niya tayo, Jay, mag-charity tayo. So pero ngayon ang unahin mo ay yung sinanay tsaka si Tita May mo, lahat yung pamilya mo muna bago iba. So yan bukas alis tayo. Nanay, alas 5 ha. Alis tayo daw bukas. Si Tita Maninim kaya pabulungin mo. Wala ka ng boses eh. Bukas ng umaga, susunduin kayo para may pa-check up kayo. Sa St. Luke's, kayong dalawa ni Ate May. Okay. Mga alas Dingdong. Mga alas 5 tayo gigising para kasi alas 6 daw sila darating tito eh. So siguro mga 4:30 para mas prepare na lahat. Wala tayong gagastusin, lahat sagot nila pati pagkain natin. Lahat para mapa-check up na sila Tita May. O doon nagpaano si Linda. St. Luke's. Salamat po. Kasi naawa nga siya kay nanay. So bali bali simula pa lang to, may mga iba pang So bali si nanay muna tsaka si Tita May. Yan, ba't wala boses kasi? Hindi ganyan talaga ako kasi may goiter ako nila. So yan, kaya inipon ko sila para alam nila lahat. Kasi siyempre sila yung anak, sila muna yung pagsasabihan. Hindi pwedeng ako lang yung magdidesisyon. So okay sa inyo, okay. Oh, yun, okay. Oh, di ba? So yan, mga kasama ko, Mamita Nene, si Tito Ding, kasi diba, nagkwentuhan tayo kanina na hindi nga ako marunong sa mga ganun. Bukod sa hirap ako magbasa ng English, kasi may sarili akong dictionary. Ewan ko saan nila inimbento yung dictionary nila. Kaya si Tito Ding sasama ko para sa mga yung marunong dun sa mga fill up, tsaka yung marunong daw makinig sa naiisip ko lang, kayo lang talagang dalawa ni Tita Manini. Si Tita Manini hindi pwede kasi may mga estudyante. Si Tito Ding naman may trabaho sana, so absent muna lang siya bukas. Si Tita Karen naman si
Si Arden lang naman nag-aaral, no? So, yun. Mamita, nene. Thank you talaga. Alam nyo, ang tagal na kasi hindi na... BGC yun, BGC. Sa BGC, bali, diyan kami susunduin sa munisipyo. Bukas. So, ano na lang kami doon. Maaga alis bukas. Dapat mga 5 pa lang, nakabihis na kayo. May daw kay. Nakabihis ha? May daw. Baka nakikilos na lang kayo. Tapos, ayun, ang tagal na kasi dinadaing sa akin ni nanay yan eh. Sabi ko nga sa akin kay ma'am, yung sahod ko kasi sa YouTube, pinagkakasya-kasya lang din kasi sa charity. Tsaka siyempre sa sarili ko din. Sabi ko, nangungupahan lang kasi ako eh. Hindi ko naman pwede iubos yung sahod ko sa YouTube sa pagtulong eh. Paano naman kami? So yan, si nanay. Akala nga ni Mama Nene, sabi niya, Jason, tiga saan yung matanda na dating stuntwoman? Sabi ko, ano ko po yun, lola ko po yun. Lola mo ba yun? Sabi ko po. Tapos hanggang sa pinakita ko nga rin yung picture ni Tita May, sabi ko, baka pwede na isama. Yung pinakita ko, napaso siya. Yung inatake siya ng epilepsy na napaso siya. Sabi ko, sige, sama mo na yan para isang check-upan na lang. So, yun. Thank you talaga, mano. Yan. At least alam na ng mga anak, no? So, bali, kulang pa yan kasi siyam yan sila lahat. Anda, ha? 8 na lang, no, ma? No? Wala na kasi si Tito Boy. So, yun. Nanay, papacheck up na yung mata mo. Makakakita ka na, makakarinig ka na. Yun nga, maraming salamat po sa inyo. Bago mawala ko sa mundo, may mata ko, may tenga ko. Maraming salamat po sa inyo sa pagtulong niyo sa akin. De, lahat yan, Tita May, check up yan bukas. Lahat ng nararamdaman. Lahat yan. So kasi, sumasakit daw yung balikat ni Tita May, siguro yan sa kakabagsak mo. Oo, baka bumaksak ka. Ayun ba, ba't parang lubog na lubog yan? Meron siya. Meron siyang ano ba? Ano ba yun? Lubog na lubog, oh. Yan, vaccine ba yan? Ano daw yan, Nay? Ano daw to? Hindi ba ito injection? Injection yun eh. Injection. Parang itong yung sa akin. Yan, ang tagal mo nang inihiling yung sa mata mo, tsaka sa tenga mo. Susukatan ka doon ng hearing aid. Suotin mo yun na ha. Kaya, salamat naman at may matutulong sa akin. Mawala man ako sa mundo, paghanap ko sa Panginoon, meron na akong mata, may pandinig na ako. Yay! So, ito, tawag dito. Di ba dati, naikwento ko kasi kay Mamita Nene, na may hearing aid siya dati. Ano bang problema nun? Hindi sukat? Hindi akma? Kasi yun eh, online shop lang yung binili. Online. Hindi talaga siya na-check up. Parang binili lang sa online. Kaya pala hindi si nanay. Hindi pala tumapat. Sinuot niya. Kaya pala hindi gumagana. So ngayon nagsabay-sabay, no? Ito share ko lang. Una-una yung kay Tito Ding, yung sa kay Eren sa Friday kay Mami Amelia. So yun nga, yung anong tawag doon kay Eren, yung sakit niya? Valvular heart disease. Hindi ko kayang bigkasin. Valvular. Tapos si Simon, ano naman nangyari? Pneumonia. Patay tayo dyan. Nagsabay-sabay, no? Dalawa pa pati yung maliit. Nagsabay-sabay lahat. Si Eren, si Simon, si Kalbo, si ang pangalan to? Si Axel. Kawawa naman. Nagsabay-sabay yung mga bata dito sa amin na nagkasakit. Tapos si Beyonce, nahihilo. No hospital din. So, yung sa akin naman, tsaka na lang muna yun. Kasi okay naman na siya, tsaka na lang siya pooperahan. Pag sumakit ulit. Yung ugali na ng Pinoy yun eh. Pag hirap na, tsaka na magpa-check up. Magaling yun sa nagpuli sa akin. Ha? Nagpuli sa akin, magaling yun. Ilaba. May contact ka ah. Ilaba. Ito, goiter na mga Tita Rosel. Ay. So, yan po, akala nyo, nakala na iba, ay si Jay, na kasi
Ito ganyan. Hindi nyo alam na kung ano yung problema namin dito. Hindi lang off-cam kasi kaya hindi namin ngayon ko lang talaga ngayon nyo lang nalalaman, no? Pero yung kay nanay, matagal ko na yung ano yan. Kaso nay, baka kapag ano, nay, baka kapag nakakarinig ka na, nakita ka namin doon, nandun na ka nakadikit sa pader ng kapitbahay yung tenga mo, ha? Ano pag may pandinig ka na, makikipag-tismisan ka na doon sa labas. Ay, hindi ako Joke lang. intindihin ko buhay namin. Kasi chismisan. Tapos magulat tayo, lo. Ba't? Chismisan, away pa yan. Eh kung ikay nasa loob ng bahay, ginagawa ka. Wala, tahimik ka. Paano kaya yun, la? Then na-imagine. Tahimik sa chismis. Ang inano ko yung buhay. Na-imagine ko lang, no, si nanay, paglabas natin, andun nakadikit yung tenga doon sa pader ni iglesia. Nakita mo, Lilig-lilalala yan. kung magwalis. Oh, limas, kalakal. Para merong kakainin. Yun. Kaysa makipag-chismisan ka, walang mapapala sa chismis. So, bali sila, ito, hindi ko naman sa ano, natutuwa lang ako na malaki siguro. Papasalamat ako sa Panginoon, may pandinig na ako. Yan na, May tuloy-tuloy mata na yan si akong nanay. makakakita. At salamat din sa tumutulong sa atin. Salamat po sa inyo. Kaya ang Panginoon, hindi tayo pinababayaan. Pinagpapala pa rin tayo. May ikaw. Tsaka ang kinaganda kasi, Dati wala kang trabaho. Ngayon, meron. tsaka ang hindi ako masingit sa'yo, nay. Tsaka ang kinaganda kasi, talagang naniniwala ako sa kanya kasi kinabukasan talaga agad, oh. Bali, kailan ko lang siya nakausap. Bali, wala pang ilang araw ko lang siya nakausap. Tapos, kaya nga ang plano, ampunin niya si Mark, yung anak ni Ate Maricel na dating vocalist ng Secret. Hindi siya pwedeng sabihin. Oh. So, dating vocalist ng Aegis. So, ampunin niya dapat si Mark kasi naawa nga siya pag-aaralin niya. So, bali marami na rin siyang ampon at nakano na rin lahat. Kasi tsaka panatag ako sa kanya kay ma'am. Kasi alam mo yun, nag-usap sila ng katrabahador niya. Parang siya pa yung nangungupo dun sa trabahador niya. Oo, nangusap ko kanina. Hindi lang naka-video pero ay ko grabe ang swerte ng mga trabahador ka mo. Oo. So yun bukas at abangan nyo na lang po yung video mga kabiyaya dun sa pagpunta namin. So syempre bibidyo ko yun kasi focus, ayun din po pala, pasensya na muna ngayon kasi siguro yung mga mapapanood nyo sa mga vlog ko is puro si nanay at yung pamilya. Siyempre unahin ko muna yung pamilya ko. Tagal na rin ako nag-focus sa ibang tao na tumulong. Siyempre unahin ko muna yung pamilya ko, no. So baka yun lang muna yung mga upload natin. Malaking tulong po yun sa nanay namin. Ang tagal niya nang inihiling sa akin yan kaso hindi namin maibigay-bigay kasi nga wala din kaming mga sapat na Buti sana kung may isa lang sa amin sana dito ng mga engineer, abogado. Wala, lang po, pinaka po naming trabaho dito yung construction. Construction. Ayun pala, gingineer. Oh, yun, no? So bukas si Tamay, tsaka nanay, kayo na lang bahala magsabi kay nanay kasi hindi niya naman naririnig siya sabi ko. Maaga naman to nagigising si nanay. Ako ang mag-a-alarm ako ng 4:30. Para makapag Mama, baka may ikaw na naman malate bukas. Pag nalita ko, iwanan niyo. Oo, iwanan ka talaga namin. So yan, bukas na lang yan. Thank you Mamita Nene. Yan. Thank you po talaga. So yan, kukumbinsihin ko din si Janjan kasi ayaw ni Janjan umalis sa akin yung bata. Oo, gusto niya kasi magka-close na sila ni Charles So sabi nga ni yun nga, sa akin rin naman, okay din naman, pero mas okay doon. Ang naging ka-close niya na si Charles, kaya parang ayaw niya nang umalis sa akin. Kaya sabi niya kanina, ayoko kuya. Pero isasama ko siya bukas, gusto siya makita ni Mamita Nini. Mahilig. Alam niyo ba, yung si Mark, pinagyabang na doon na may ampunin kami ditong bata. Tapos may nilinisan na yung kwarto. Tapos bandang uli, hindi na matutuloy. Kaya yung medyo lang. Pero yan mo, baka
baka naman sakaling matuloy din yun. Pero para mas hindi mapariwara si Mark kung nasan man si Mark ngayon, no. So yun mga kabiyaya, hanggang dito lang itong video. Abangan nyo na lang bukas. Yan. Maraming salamat. Yan, ingat kayo and God bless. Yan, bye-bye. Yan, thank you. Nanay, tungtuwa si nanay, tungtuwa si nanay. Mamita? Mamita nene. Mamita, nene. Salamat po sa inyo. Sa pagtulong yung gagawin sa amin, pati sa akin, sa anak ko. Maraming salamat. Pagpapalain nawa kayo ng Panginoon. Patuloy pa rin ang pag-unawa niyo. Yun. Salamat po. Okay na. Salamat po, Mamita Nene. Yan nyo naman, hindi niya marinig eh. Mamita, salamat po. Walang bukas eh. Pagod po yan, galing hospital. Inantay namin kasi gusto kong malaman nila eh. So Pasensya yan. na po kayo kung di ko narinig. Makakarinig ka na, Nay. Malapit na, makakarinig ka na. So yan, good morning mga kabiyaya. At ngayong araw na to yung pag-alis namin nila nanay. Puntang St. Luke's. No? So puntahan ko sila rito. Tingnan ko kung nakabihis na at baka dumating yung sundo sa amin. Hindi pa pala silang mga bihis. Yung mga kapit niya sa Ha? record niya. Ano? Record. Kasama to dyan, sinumpong. Sa amin yun yan. Yung mga record niya, dala niyo. Wala hindi, nakamani. Ano record? Tingin nga. Sinamanan pacheka. Kamani ang ano niya, sinumpong ngayon alas 5:20. Sama na natin yan. Sinumpong daw si Tita May. Nagkape na kayo? Mapakape nga muna naman, di pa kami nagkakape. Kaya kasama namin si Tito Ding, na Tita May, siya si Nanay. Si Tita May daw ay sinumpong ng kanyang epilepsy. No? So, ako yun. At least sama na namin siya para papacheck up na. Ano po pala, bago ko ano yung itong aking vlog, shoutout po kay Maria Official. Yan, mega love shoutout pa kay subscribe, and Sir Ramil. Yan, mega love shoutout. Nagpaabot sila ng tulong para kay Jan. So yan, thank you po. At waiting lang kami dito. Yan, magkape muna, pandesal. No? So, bali umalis na daw yung susundo sa amin sila Mamita Nene, no. Disclaimer po pala, hindi po yung si Mamita na nanay-nanayan ko, yung iba pong Mamita po itong tutulong sa amin para mapacheck up ang lolo ko. So yun, ayan na. Maglakad yan, dapat sa akin na yan. Tara Pabili sa akin. mamaya na, tara na. Yan si Tita May, si Nanay. Papalitan. Diyan na sila Tita May. Medyo mabagal lang maglakad si Nanay. Yan. Magta-tricycle muna kami pa munisipyo. Nandun yung sundo. Sila Nanay. Sila Nanay Mirna. Ay. Saan ba sa inyo? Sabi ko dito? Opo, malapit lang po. Sa ano? Yun. Ayan na po, nakasakay na kami. Medyo na-late kami ng dating. Ayan po si Mamita. Yan po yung aking yung aking lola, tsaka tiyahin. Ito po tito ko po. So yun, dito na kami sa St. Luke's. Yan. Dahan-dahan tamay. Dahan-dahan. Oh, dahan-dahan nanay. Iyan. Kaya. Oo. Dahan lang. So yung mga kabiyahan, dito tayo sa St. Luke's Medical Hospital. Yan. So yun. Hindi niya po maririnig yan, Mamita, yung yung salita niyo. Kailangan gaganon pa yan sa inyo bago niya marinig. Alam ko sinigaw ako, makatabing ganyan.
Hindi po, kailangan mo talaga po isigaw bago niya marinig. Sige po, tara. Nanay, po ka dyan, Nay. Oh. Iyon. Ikaw, Tita May. Ay, ori, Tita May. Ay, Tito Ding na mag-ano kay nanay, oh. Oh, Nay, tingin ka rito, Nay. Oh. Yan si nanay, dito na kami. Yan, shoutout po sa mga sumundo sa amin. Salamat. Yan. Yan. Dito na kami sa loob. So, yan si nanay at waiting kami, no? Para ano, sa check-up. Nice, Tita May. Grabe, ang ganda pala. First time kong makapasok po dito sa St. Luke's. Sobrang gandang hospital. Tiding. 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 Halatang private yun, ang ganda. Ang ganda ng hospital. Ha? Kaya nga po. Yan. So yan po sila Mamita, Nene, and hindi ko po alam, tsuhin po ata ni Mami. So yan. Sakay na kami ng elevator. Elevator. Yan. 12 Ay, 12 ba ito? 2. Hindi, 2. Yan. Okay, thank you po, ma'am. Mga kabiyaya, no? At paano ba ano nun, explanation nun? Sa? Dun sa ano? So bali babalik tayo No, Tuesday. Tuesday. Para sa schedule ng matay na nanay. Sa tenga. sa Tatenga. Sa aking may sa neurology. Nagkaroon 3 check-up eh. Bali 3 check-up po, mga kabiyaya, yung sa tenga, sa mata, tapos yung sa epilepsy ni Tita May. So yun yung magiging ano, check-up nila. So Wednesday, ano ba? Tuesday. Yan. 9, 10, 11. Oo. So yun, thank you din po alam Mamita, and anong, ha? Tita John. Yan, Tita. Tita Joy. Tita Joy. Tita Ligaya sa Tagalog. Tita Ligaya sa Tagalog, and English, Tita Joy. Thank you po talaga. And Mami, ay hindi pala, kay Ma'am pala. Yan, alam na po niya kung sino siya. Hindi ko lang mabanggit. Kay Ma'am po, yan, mega love shoutout, Ma'am. Salamat po talaga. So yan, at kakain daw muna kami. Yan si nanay, oh. Tulala si nanay. Hindi sanay sa aircon eh. Hindi, sabi niya nagdadasal daw siya. Sabi niya kasi baka daw biglang atakin si Tita May dun sa loob, kaya nagdadasal siya. Kasi inatake daw kanina umaga yan. Ano, umaga, alas 5. Kaya yun, nagdadasal siya, kaya tulala siya. Wala pa. Hindi yan yan. Yan, kain muna daw kami nila Mamita and Tita Joy. Nanay, nanay. Bili po nyo ng makakain, bigas. Kung ano po yung mabibili po niya. Ayan, from Okay Mamita na yan, Nene. ganun po talaga. Salamat po. Ayaw din po. San- Ayaw mo? Ibubuksan mo. Ayaw mo? Siya po yung may sakit eh. Sa ano daw yan? Sa anak mo. Ay, sa anak. Oo, sa anak mo. Diba magpaano ka sa biyernes? Ano ni Madam? Ano inyo? Sige Ano po. po na ano? Oo, salamat po. Maraming salamat. Maraming po salamat. Sana pagpalaan pa rin kayo ng Panginoon. Salamat po. Blessing, kahit malit na blessing, Laki nga. ipamumutmut mo rin. Blessing din sa atin, sa inyo. Salamat po uli kung sino po. Nakatakbo rin ang kami na lahat na kayo. Sana, basta ganyan na kami tulad natin Panginoon. Yay! Oh, meron din ako. Ito naman, kung ano daw yung sinabi mo, magpapakain. Sa feeding. Oo, Okay po. Para ka na daw, ha? Opo. O, yan. Maraming salamat sa inyo. Thank you po sa feeding. So ito po. Right place. Yan, ito po yung pa-feeding natin. Sinabi niya sa akin, Nagulat ako kasi. si anak mo yung Opo. pang nagtag mo. Ay, sa. Oh, sa. Di ba ikaw daw yung... Opo, okay. Hindi ko naman alam. Thank you po talaga, ma'am, ha. Hindi namin ano. Akala namin check up talaga. Ayan na, iyak na yan si nanay. Iyak na si nanay. Ay, kahit paano, siyempre, pag nakakaabot ka ng ganyan, nagdindi sa akin. Opo, totoo yan. Parang, siyempre, nakaka-touch din. Kahit na, ano,
ka, Nay. Nagulat ka. Nagulat daw siya. Thank you, napakahan. Nanagot, iyak na si Nanay. Thank you po. Tatakbo pag pinakaparin. Ano yung bulog po ng langit? Iyak ka. Pinaiyak niyo si, Naiyak na, oh. pinaiyak niyo si Nanay namin. Eh, ibalik yung Oo, balik. Ibalik yung ginawa nyo. Akin na yung balik nyo. Takbo tayo kasi pag tumatanda ako, kaya yun natin, sabihin natin yung sa mga... Mamita, ilang taong ano po? 67 na ako, no? Ah, 67 ka na? Please, 6. Akala ko mga 50 o 60. 67, ang lakas-lakas. Bagay si Nanay, 75. Ito, nagwawalis pa po ito eh. Sa looban namin. Eh, pinapatigil namin siya. Ayaw rin naman niya po. Sa barangay po siya kita ba? Sa barangay, SWP. Doon lang, pero doon lang po sa may looban namin. Giyakan na. Ito mo sa papunta sa inyo, may jogging. Meron din po. Doon na lang. Walang parking. Walang maparking. Oh, doon na lang po kaysa po dito. Mahirap talaga parking po dito. So yun, ma'am, thank you po talaga. Sir Jogging, maraming salamat daw. Yan, thank you. 5 years old. Diding naabutan mo ba si Lolo? Nakita mo siya? Naabot ako, mga konti na lang yung mga naalala ko sa kanya. Hindi na ganun clear. Kahit si Lolo Pedro ko, naabot ako kasi hindi na ganun clear. Hindi na siya clear. May mga memories ako na naalala ko na ginamot niya ako sa gato, sa noo, si Lolo Pedro. Itatay naman nangihingi ako ng pera. Biligyan ako 5. Sa Jam City, ate ko, meron din naman ka na. Ilan ang anak nyo? Nakasingle po ako. Anak nyo? Single po yan, Nay. Single po. Nagsisigawan na kami dito. Pasensya na ako kayo, mahina talaga pandinig ho niyan. Sobra pong busy sa pag-aalaga sa mga pamangkin ko. Yan pong nagtumulong po sa atin ngayon. Yung pinalagawa namin yan. Anak ko Ay, siya. maganda ba ko? Lahat po ng pamangkin ko, Kasi kung yung bait ni Mami. nag-alaga. Kaya ngayon, talipasan na. Nawala na sa isip namin mag-asawa. Ako nangangalakal po rin eh. Yan din po yung naikwento sa akin ni Ma'am. Sabi niya, kaya, Nag-alaga. sabi niya si Mamita, hindi na nakapag yung kakapokus sa amin, sa akin yung nakwento, pag-aalaga. Si ano po, si Hindi ka. kapatid po kayo? Oo. Ah, magkapatid. Sulit din sa konso namin na lalaki. So yan, Lahat sila magkakapatid. pupunta po kaming Chowking ngayon para kumain. Yan, wala pong maparkingan po kasi sa BGC. Mahirap po talaga dito. Si Nanay, biglang nabuhayan si Nanay. Ang lungkot ni Nanay kanina, Nanay. Nanay. Magandaan ang hulog ng langit. Kaya nga po biruin niyo po, ilang araw pa lang po kaming magka-usap ni Ma'am. Tapos, sandamakmak na halos yun na itutulong niya sa akin. Tapos ang kinaanoan po, ibang-iba siya sa sponsor na nakilala ko kasi ayaw niya pong magpabanggit ng name niya. 'Di ba kadalasan dito ding yung mga sponsor ko may name talaga siya, ayaw niya. Ang ginamit niyang pangalan kay Mamita Nene. Sabi niya kapag magsi-shoutout ka ng name pag nagba-vlog ka, Mamita Nene lang sabihin mo, wag na yung name ko. Siyempre privacy niya rin din kasi. Ay, ayaw niya. Ayaw niya po. Kaya Mamita Nene po yung laging sinasabi ko sa mga vlog. Color Nene. Gagaling na po kayo. Wala naman po ibang problema yan, Mamita. Yung mata niya lang, tenga niya. Yung sa tuhod niya, ano po yan, Tandaan yan eh. sa tandaan niya na lang po siguro talaga. Kaya reason, madapa. Kasi ang buto natin malulog na. Ikaw ba naman tumatalong ka nung araw sa helicopter Stand woman siya May ano po yan, may picture, tumalon po yan na helicopter. Ayun po yung role, niya. Talagaan akong 2 meter. Kaya siguro yan na yung iniinda niya. Ingat na lang po. Pero, nagtitiwala ko sa kanino. Ay, Hindi yan niya ako po. pinababayaan. Tingnan nyo ngayon. Akalan ko pag Yan si Nanay. Tuloy-tuloy na yan. umiyak. Yan, iyak na naman niya. Kasi lahat
Sinalay, wala pa yan. Nawala na ako. Hindi, baba na, baba. Baba na, okay. Oh, yun. Dito na kami, kain na kami. Bababa na. Kakain tayo, kakain pa. Kakain pa tayo. Sulit ka nga. Kakain pa, kakain. Tama, gutom ka na. Ayan. Kain mo na, kakain. So yan, kain muna kami dito sa Mang Inasal. Yun o, umorder na sila mamita nene. Tapos na kaming kumain at malabo ang camera ko. Dito na po kami, mamita. Mamita. Doon na po kami sasakay ng ano, yan. Thank you. At pauwi na kami pagtas namin kumain sa Mang Inasal. Yan, thank you mama and mamita nene. Yan. Ano na? Nasa kay Erin sa Martes. O sige, basta si Tita Manini na lang. O sige na. Mainit, mamaya na tayo magkwentuhan na, mainit. Ulit nito eh. Ulit eh. Yan na. Pahinga. Salamat po, nandito na rin. Yan. Yeah, thank you. Kay ano, doon kayo mag-thank you kay ma'am. Ah, Kay Mamita Nene. Mamita Nene. yon, Mamita Nene, Oo. yung kasama natin. Oh, doon kayo mag-thank you. Papasalamat. Karen, Mamita Nene, thank you sa binigay nyo. At natikman namin yung tanghalian na to. Maraming salamat po sa inyo. Yan. So yan, ano na yan? Remit na, Oh, yan, si Tito salamat Ding. po, mamita Nene. Maraming salamat. And kay ma'am, kay madam. Kay madam na lang. Huwag di ko ayaw niyang palang pangalanan siya, madam na lang. Salamat po. Sobrang salamat po. Yun. Tulong po sa amin yung... Ajay, nasa kay Erin, paano yung sino kasama natin? Ha? Bala na, kung sino yung Monday pwede. kasi, Monday, Tuesday, Wednesday, sa hospital ako. Oo. Rizal Medical Center ako sa anak ko. Tatlong araw ako dun. Hmm. Naglalakas ng mga laboratory niya. Oo, ayun na lang. Maghanap na lang ako ng ano. Baka si Tita Manini kung pwede. Makakasama mo kayo na. Oo. Wednesday, paalala nyo nga sa akin yun. Baka makalimutan ko. Monday, Tuesday, Hmm. 9 a.m. Si may ibang ano niya, ibang clinic sa kanya. Kakaiba na may clinic na tatlo. Check up ang mahal. 2 to 5 yung... Yun daw ito, oh. Sige na, uwi na ako. Uwi na ako. Thank you din, thank you. Mamitan Nene and kay Madam. Thank you po talaga ng sobra sa inyong tulong na binigay para sa lola at sa tita ko. Pasensya na kayo, hinabol ko lang tong paggawa ng video na to kasi nakatulog na ako. Sepan, puyat nga po kagabi. At ayun, maraming salamat talaga at dun din sa binigay niyong tulong sa akin, Chuhin. Thank you talaga, Madam and Mamita Nene. Yan, thank you, grabe yung ano nyo. So yun, bali, ang balik po namin ay Tuesday. Tama kung tama ba, nakalimutan ko, Tuesday ang balik namin. So sana maging okay na po no, para makarinig na ng maayos si nanay, makakita na siya ng maayos, at si Tita May naman is hindi na palagi sumpungin ng kanyang epilepsy. So yun talagang Madam and Mamita Nene, ano po, Diyos na po ang bahala sa inyo. Sobrang laking pasasalamat ko po sa tulong niyo sa akin at sa pamilya ko. So yun, hanggang dito na lang tong video na to, at maraming salamat din lahat sa patuloy na sumusuporta kay JK Barat. Abangan nyo po yung feeding program natin, mamigay tayo ng Jollibee dahil tayo ay nag 100k subscriber na. So yun, ingat kayo palagi and God bless. Bye bye.